At tayo po mga kapatid ay tuloy-tuloy na at tayo po dadako sa pinakamahalagang bahagi na ating po pananambahan at aking pong hinihiling ang lahat po ay tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos na dadalhin na ating beloved ordained preacher, Louis Angeles. Amen. Praise the Lord. Amen. God bless you sa ating beloved ko preacher, Brother Rodel. Tayo po'y manalangin. Opo, dakilat mapagpala ang mga banal Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na ng Isus. Diyos manayat sa pagkagalit sa kanilang sa pangunang panalaan po aming gigal mga and time prophet Lord God. Maraming maraming salamat po sa paglangis mo sa bawat bahagi na iyong balagawa natapos sa tigit sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan at bagong lahat kami nagpakumbaba, lalo abang lingkod, sa aming nagawang pagkukulang, pagkakang manipakas, kabagan mo kami patawarin, lubos at labis po kami nagsisi, at sa aking mga labi, ikaw pong maglagay ng mga taga, dapat bigkasin ikaw aking asahan, Lord God, at buksan mo pang unawa, kaisipan ng bawat na pakinig, at patulma samahan ng iyong kapangyarihan, sa pangalan ni Jesus, and we bind the power of darkness, and we doubt, Satan can out, be bound into hell, and be there forever in the name of our dearest Jesus, we pray. Amen and Amen. Una tigit sa lahat, ang pinakamatas na pagpulit, pasalamat, kaluwalhatian, kadakilaan, naitangi lamang sa ating pinakamamahal na Peso Kristo, sa ating Diyos na buhay at makapangyarihan, walang iba, ang ating pinakamamahal na Penoan. At ako po'y nagpabot ng dobling paggalang sa ating pong beloved Albon Evangelist, Will de Almeda, the end-time prophet of our loving God, into the whole Almeda family, at kailanman hindi po natin malilimutan ang mga alaala, -ala, mga turo at aral na iniwan ng ating beloved Honorable Pastor Award beloved mawadir at magandang hapon sa inyo lahat sa lahat ng ating pinagpalang mga baguhan at sa po ng ating mga viewers sa ating live webcast. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahalap na noon. Ang ating tatalakayin, mga minamahal, na sa atin na uh, monitor pamagatan nating healing. Sa Tagalog ay kagalingan, pwede rin nating sabihin kagamutan, healing. Basahin po natin ang ating teksto. Dito po sa Mateo 10, 7 at 8, ganito po ang pagkasunat. At samantalang kayo naglalakad, ay magsipangaral kayo na magsasabi, ang kaharian ng langit ay malapit na. Mangagpagaling kayo ng mga sakit. Magbaon kayo ng mga patay, magaglinis kayo ng mga ketong, magpalabas kayo ng mga demonyo. Tinanggap ninyo walang bayad, ay ibigay ninyong walang bayad. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na noon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Yung tinatawag na healing, yung tinatawag na kagalingan o kagamutan mga minamahal, yan ang inahanap ng maraming tao. Wala pang pandemic, mga minamahal, hinahanap ng maraming tao yan, mga minamahal. Actually, ang record ng taong may diabetes sa Pilipinas, mga minamahal, ay hindi ko, kundi ko magkakamali, nasa millions, mga minamahal. At uh, isang batang 9 years old ay na-diagnose na meron siyang diabetes, mga minamahal. At ngayon, meron na atang bagong record. 6 years old pa lang, meron ng diabetes. At ang may mga cancer, mga minamahal, TB, diabetes, at uh, iba pang karamdaman. Dumating pa ang pandemic, mga minamahal, ang hinahanap ng tao ay kagalingan. Yan ang hinahanap ng tao. At nabalitaan natin, mga minamahal, o hindi natin malilimutan, isa nating mahal na presidente, mga minamahal ay napakayaman. Imported ang doktor, imported ang gamot, sa ibang bansa nagpagamot, mga minamahal, pero hindi pa rin gumaling, namatay pa rin sa karamdaman. At another president ng ating sariling bansa, na babae naman, mga minamahal, sa colon cancer din namatay, mga minamahal isa nating uh, NBI director, sa cancer din na sa leukemia na matay, mga minamahal. So ang tao, mga minamahal, mahirap o mayaman, may kaya o wala, naghahanap sila ng tinatawag na kagalingan. Pero pag bilasa mong balala kusulatan, mga minamahal, ang sinasabing kagalingan, hindi mo pala kinakailangan gumastos para ka gumaling. Hindi mo kinakailangan magbenta ng ari-arian mo kapag wala ka ng naibenta mismo yung labas mong pagod na pagod ka ng alagaan. Mas gusto pa lang mamatay ka kaysa ikaw ay mabuhay dahil ikaw lang umubos ng inyong kabuhayan. Pero sa malal ng kusulatan, mga minamahal, ang kagalingan pala, walang bayan. Sabi ng ating nabasa, mga minamahal, tatanggapin mo ito libre dahil ibinibigay ng Diyos na libre. Yan ay kung maglilingkod ka sa ating pinakamamahal na penong Iso Kristo. Dahil kung hindi ka maglilingkod sa Diyos, mga minamahal, ubusin mo man ang kayamanan mo. Kagaya ng aking sanasabi mayayamang tao, makakilalang tao, hindi nila problema ang pera. Ang problema nila, paano sila gagaling sa karamdaman, hindi naman gumaling, inabot din ng kamatayan. Ang problema, dumating ang kamatayan, mga minamahal, walang kasiguruduhan na sila'y magmamana ng buhay na walang hanggan. Pero, ang kagalingang libre na ang Diyos ang nagbibigay, gagaling ka na, may kasigurduhan pang tagapagmana ka ng buhay na wala hanggang. E, sabi ng ating nabasa sa Mateo, kabanatang Jis, ang talata ay 7. At samantalang kayo'y naglalakad, ay magsipangaral kayo, nagsasabi ang karyaan ng langit ay malapit na. Sa tuwid mga minamahal, bago ang kagalingan, kinakailangan muna ang ibanghelyo ng kaligtasan. Hindi yung pag meron kang karamdaman, punta ka sa hospital, gusto mong gumaling. Meron kang COVID, punta ka sa hospital, gusto mong gumaling. Meron kang cancer, punta ka sa hospital, gusto mong gumaling. Hindi pala ganon. Sabi ng ating nabasa, mga minamal, makinig ka muna sa mga aral ng Ibanghelyo ng Kaligtasan. Sila muna ay mga ngaral sa iyo at sasabihin nila sa iyo na malapit na ang kaharian ng langit sa makatuwid, bago ang kagalingan mo, kinakailangan maging anak ka muna ng Diyos. Bago ang kagalingan mo, kinakailangan sa lupa pa lamang, sigurado mo na ikaw ay anak ng Diyos na tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Kaya pag nakarinig ka na ng Ibanghelyo at sigurado mo ng anak ka ng Diyos, mga minamahal, doon na ngayon gagaling. Darating ang tinatawag na kagalingan libre at walang bayan. sabi ng verse 8, Magpagaling kayo ng may mga sakit, magbangon kayo ng mga patay, maglinis kayo ng mga ketong, magpalabas kayo ng mga demonyo, tinanggap nyong walang bayad, ibigay nyo ng walang bayad. O, di maliwanag, kagalingan, ketong mo ay gagaling, ang masamang espiritong nasa iyo na demonyo ay lalayas. Sabi ng ating nabasa, mga minamahal, tatanggapin mo yan ng walang bayad sa makatuwid, hindi mo kailangan gumastos. Kung maglingkod ka lang, maglingkod ka lang sa Diyos at maniwala ka na ang Diyos ay totoong nagpapagaling at makapangyarihan. Gagaling ang karamdaman mo. Ngayon din, gagaling ang karamdaman mo. Ako kaya kong sabihin, right now you will be healed. Kaya kong sabihin yan, mga minamahal. Dahil 32 taon na ang nakaraan sa buhay ko way back 1989. Nang pumunta ako sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, ketong ang aking karamdaman. Sabi ng ating nabasa, magpalinis kayo ng mga ketong, maglinis kayo ng mga ketong. Sabi ng ating nabasa, magpagaling kayo ng karamdaman, maglinis kayo ng mga mga ketong. O pumunta akong may ketong sa Amoranto, 1989, September 27, Wednesday service. Pumunta akong may ketong, pag na, pag -uwi ko, wala na akong ketong. Libre! Walang bayad. Kasi pag binayaran mo ang kagalingan, pabalik-balik sa'yo ang, kar ang karamdaman. Bumunta ka sa doktor, nagbayad ka. Hindi na masasabi siya ng doktor, magaling ka na, hindi na babalik ang karamdaman mo. Nakarinig ba kayo ng gano'n? Wala, mga minamahal. Actually, pipir makapangalang ng Ben. Nang ibig sabihin, habang ginagamot ka ng doktor at namatay ka, wala siyang pakailan mo sa'yo. Ang mahalaga, bayaran mo ang hospital bill mo kung magkano. Hindi ba? Pero sa malapel, wala kang way, Sinabing, gagaling ka. O, dalawang put, dalawang, ta tatlong put, dalawang taon na akong magaling. Walang bayad, mga minamahal by pet, hanggang rapture. Kaya na-enjoy ko ang aking buhay. Lumakilala no, ko ang mahal na Ako ay 20, 24 years old, 23 years old, at the middle going, approaching 24 years old, mga minamahal. Ay, fifty 57 years old na ako eh. O ilang taon na ako nag-enjoy, mga minamahal, sa kagalingang karamdaman na hindi na babalik sa aking katawan? Tatlumpot dalawang taon, mga minamahal. Samantalang meron din naman akong doktor. For two years, mga minamahal, ng aking medication, meron lang akong doktor sa San Lazaro Hospital. Matli pupunta ako dyan, mga minamahal. Every month akong pupunta, isa lang naman na sasabihin niya sa akin, Miketong ka pa. Unang buwan, may ketong ka pa. Dalawang buwan, may ketong ka pa. Isang taon, may ketong ka pa. Dalawang taon, sabi sa akin, may ketong ka pa. Pero dapat itapon ka na sa leprosaryo. O, alam niyo ang leprosaryo? Ano ang leprosaryo? Restaurant ba yan? Ang leprosaryo, hindi yan restaurant, mga minamahan. Diyan yan sa Tala, sa Palawan, meron. Diyan sa San Jose del Monte, mga minamahan, meron dyan. Diyan itinatapon ang lahat ng may ketong Inom ka ng inom ng gabot hanggang sa ikaw ay mamatay, namatay ka na hindi ka pa langit itinakwil ka pa ng labas mo dahil nakakadiri ka, dahil ang karamdaman mong ketong ay nakakahawa. Ayun ang aking kalagayan, mga minamahal. Lima ang aking gabot. Dalawang taon walang sinabi ang doktor kundi may ketong ako hanggang itapo na lang ako sa leprosarium. Pero nakarating din naman ako sa leprosarium, mga minamahal. Pero hindi ako itinapon. Pumunta ako ron, nagkrusada tayo ron, at sinabi kong ako'y may ketong nagubaling sa pangalan ng ating pinakamamahal na penong su Kristo. Dahil sinasabi ng ating nagbasa, pag nangaral ka ng Ibanghelo ng Kaligtasan, kalakip nito ang nakikinig sa iyo at naniwala ay gagaling, sabi ng ating nagbasa, libre at walang bayan. Yun ang kagalingan, mga minamahal. Pabaksin ka ng pabaksin, may bus ka pa may booster ka pa, baka may nabahal. ba? Pagkatapos ng ilang panahon, o oh, bakit ikaw na naman ang mihi? Ikaw na naman ang meron, ano, meron ka na namang coronavirus. Hindi ba may booster ka na nga? Samantalang yung mga wala kahit isa, amalusog na malusog sa pangalan ng ating pinakamamahal na Kristo. Dahil Diyos ang nagbibigay ng kalusugan, mahal na pay noon ang nagbibigay ng kagalingan sabi ng balad ng sulatan, mga minamahal, kailangan lang, lang natin ng takot sa Panginoon. At ang araw ng kagalingan ay darating sa atin. Nabasa ba natin yung supporting verse? Hindi natin nabasa. Pag merong supporting verse, basahin mo kagad yung supporting verse. Ito po sa Aklat ng Balakiyas, Kapitulo 4, ang talata po ay 2. Ngunit sa inyo na nangatatakot sa aking pangalan ay sisikat ang araw ng katuwiran na may kagalingan sa kaniyang mga pakpak at kayo'y magsisilabas at magsisiluksong parang guya mula sa silungan. Dito po sa natin ang mahal na Yun lang tayo. Ah, supporting verse. Meron pa pala supporting verse. Supporting verse natin. Dito po sa ikalawang kronika, kapitulo 7, ang talata po ay 14. Kung ang aking bayan na tinatawag sa pamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at dumalangin at hanapin ang aking mukha at talikuran ang kanilang masamang mga lakad, akin ngang didinggin sa langit at ipatatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Ayun lang pala ang kailangan, mga minamahal. Ang tao kasi, pagdating sa takot sa Diyos, walang, tao, walang takot ang tao sa Diyos. Tama ba? Kita nyo ngayon, ang uso, nagahagi sila ng granada, mga minamahal. May nagtatakot ang tao. Balitaan nyo ba yan? nag ng granada, mga minamahal. Eh, ang mga tao pinagtatakot. Doon takot na takot ang tao. Hagisan ng granada, takot na takot, mga minamahal. Di ba? Pag wala ng pagkain, takot na takot. Kaya magnanakaw na lang, doon sila magaling. Doon magaling ang tao. Takot magutom, magnanakaw na lang. Takot magutom, maghagis ng granada, takotin ng tao. Matakot maghirap, gagawa ng masama, kasi doon sila natatakot. Pero isang takot lang ang kinakailangan, mga minamahal, ang sabi ng ating nabasa, matakot ka na magkagawa ng kasalanan sa harap ng ating pinakamamahal na Peso Kristo. Pag nagkaroon ka ng takot sa Diyos, sabi ng ating nabasa, mga minamahal, ngunit sa inyo, na katatakot sa aking pangalan ay sisikat ang araw ng katwiran na may kagalingan. Kailan darating ang kagalingan, mga minamahal? Pag nagkaroon ka na ng takot sa Diyos. Pag ang kasalanang ginagawa mo, hindi mo na ginagawa. Pinaglingkuran mo na ang ating pinakamamahala, su Kristo. Takot na takot ka ng magkasala sa Diyos, sabi ng ating nagbasa, kung ang araw ay sumisikat sa iyo rin, sisikat ang araw na katwiran, ang kasama nito, ang kagalingan na libre ng iyong karamdaman. Yun lang pala ang sekreto, mga minamahal. Paano natin mapakikitang tayo may takot sa Diyos? kinakailangang maging bayan tayo ng Diyos, mga minamahal. Kaya sabi ng ating supporting verse, Second Chronica, Second Chronicle chapter 7 verse 14, kung ang aking bayan na tinawag sa magitan ng aking pangalan ay magpakumbaba. Anong gagawin? Magpakumbaba. Pag sinabing nagpakumbaba, umaamin ka sa kasalanan mo, mga minamahal. Hindi ba? E ang tao sa sanlibutan, hindi umaamin sa kasalanan talagang gumagawa ng kasalanan, mga minamahal. Tama ba yun? Ang tao sa salibutan, hindi aamin sa kasalanan niya. Minsan nga, may makristyanong caught in the act na hindi pa umaamin sa kasalanan. Tama ba yun? hindi hmm, na kayo ngayon maka-amen, eh. ulitin ko nga yung sinabi ko. Eh, yung salibutan talaga, hindi umaamin sa kasalanan niyan. Pero, meron nga kristyanong caught in the act na hindi pa rin umaamin sa kasalanan. Ulitin ko pa ulit. Kasi ang hina niyo mag-amen eh. Ah, ba? Minsan po, tindak na tayo. Ay, wala, wala po talaga. Talaga po wala. Mamaya, hindi makatayo. Ah, siguro, rayo lang ito. Baka nga napadami lang ang kain ko ng, ano ba yun, papaitan. Hindi ba? Baka napadami lang ang kain ko ng papaitan. Isang linggo na hindi pa rin makatayo. Isang buwan na hindi pa rin makatayo. Mga minamahal, nung pala may cancer na sa buto, kaya hindi makatayo, hindi ba? Kasi minsan, quote, na, hindi, hindi po talaga. Hindi po talaga ako nagligaw Hindi po talaga ako nagpaligaw. Ayan na naman tayo sa ligawan. Bakit pa tayo palaging napupunta sa ligawan, mga minamahal? Hindi ba? Bakit kaya? Kaya nyo ba sagutin yung tanong ko? Kaya ang malapay, nagbibigay siya ng halimbawa, hindi ba? Meron siyang kinukuhang nasa karamdaman para maging halimbawa. Kasi dapat kukunin tayo ng mahal malusog, mga minamahal. Kaya ng ating isang prayer warrior kasama ng ating mahal na pastor, sabi ng mahal oh, magpasting ka na ng seven days dahil sabihin mo sa pamilya mo, kukunin na kita pagkatapos ng pitong araw. Sinabi niya sa asawa niya, pitong araw, mga minamahal, nagpasting siya pagdating ng huling araw. Sabi niya sa asawa niya, mahal, ayan na ang mga anghel, sinusundo na ako, papunta sa karihan ng langit umiyak yung asawa niya pinikit niya lang yung kanyang mata nasa langit na oh, hindi ba yun ang magandang kamatayan mga minamahal oh isa nating kapatiran mga minamahal sabi niya do sa asawa niya mahal matutulog ako wag mo na akong gigisingin. isa nating na prayer warrior din ito ating beloved brother Nilo Nilo yung namang isa ating beloved brother Solomon Solomon uh, Solon. O yun yun, mga minamahal. Ito ang mga ating beloved brother, din isa rin sa prayer warrior kasama ng ating ginagalang mahal pastor sa dako ng kalipaw. Sabi niya doon kay, sa, sa asawa niya, O mahal, wag mo kong gigisingin ha. Magpuri ka dyan, lakasan mo, matutulog ako, Wag mo na akong gigisingin. O natulog, hindi na gumising. Ibig sabihin, diretso ang kaluluwa sa piling ng ating mahal na Panginoon. Naintindihan natin yon. Eh kung meron pa tayo, naramdaman cancer, kung ano-ano ang ating naramdaman, mga minamahal, ayan eh, ang malaking question, mga minamahal. Ilalagay lang sa ating libingan, R.I.P. Ano ibig sabihin doon? Alam niyo meaning doon? Ano meaning ng R.I.P.? Lakasan nyo, alam nyo naman pala eh. Diba? Tabo lahat ng makasalanan sa sementeryo, nakalagay doon, R.I.P. Ang nagpahinga lang, yung katawang lupa, bumalik sa alikabok. Pero yung kaluluwa, nasa imperno, hindi yun nagpapahinga, mga minamahal. Hindi nagpapahinga yun. Pag namatay kang makasalanan, ang kaluluwa, mo, hindi magpapahinga. Yung katawang lupa mo, nakalagay R.I.P. Nagpahinga ka na, rest in peace. Pero yung kaluluwa mo, hindi magpapahinga yun, mga minamahal. Kung ano ginagawa mo sa lupa, ayun din ang gagawin mo sa imperno, pinahihirapan ka lang. Hindi ba? Ngayon, marami sa YouTube, mapapanood mo yung mga naiwan sa rapture, yung mga itinapon sa impyerno. Napapanood nyo ba yan? Ah, hindi. Ano ba narinig ko? Hindi o oh, amen? o oh, hindi ang dinig ko, hindi. Kasi mukhang iba pinapanood nyo ata. Hindi ba? Napapanood nyo ba yan? Ang dinig ko pa rin, hindi eh. Ano ba sagot nila? Hindi ba yan ang panoorin nyo? Mga mila, ako nga. Ako, baka karal na ako. Ha? Matagal na ako sa so, pag napanood ko. Talaga grabe ang takot ko. Maiwag ka sa rapture. Maiwag ka sa rapture. Yan ang bagay na pagsisisihan mo. Kung hindi ka nakapag-aral, kung hindi ka naging mayaman, kung wala kang kotse, bahay, wala ka. Kakain ka lang para ang malok. Ikaw ay kakaykay. Mamanok natin sa likod. Kalaykay, tuka, kalaykay, tuka. Pero nasa langit ka naman. pinagpalakan ka ng ating mahal na Panginoon. Pero kung lahat ng bagay nasa iyo, saganang sagana ka, tumulong, tumulong ang pakakak ng mahal na pala, naiwang ka. Pagtingin mo, wala na pala. Pagpunta mo sa malulos, sa malulos, magpapakainit na ako bago chapel. Ah, bago lang ang chapel. hindi ka nagbago, eh di naiwang ka. Iba hindi na, na, mga kapatiran, nasa langit na bagong chapel, bagong buhay, sa piling ng ating pinakamamahal na pwede. Yun ang napahalagang bagay, mga minamahal. Kaya sabi ng ating nabasa, kung ang bayan ng Diyos ay magpakumbaba at dumangalangin, hanapin ang mukha ng Diyos at talikuran ang kanyang masamang lakad. Napakinggan natin yon. Ahanapin ah, daw natin ang mukha ng Diyos. Hindi ibig sabihin yung letrato ang ginawa ng tao. Pag sinabing face of God, that is the righteousness of God. Ibig sabihin, yung mukha ng Diyos, yan ang katwiran ng Diyos. Dahil nakapanga, nakapakinig ka ng ibanghelyo kaligtasan para tanggapin mo na walang bayad ang kagalingan, kinakailangan nasa katwiran ka na. Ang hinahanap mo na yung katwiran ng Diyos, yung mukha ng Diyos. At ang sabi, tatalikuran mo ang iyong kasalanan. Sabi ng last praise, mga minamahal, aking ang didinggin sa langit. Ipatatawad ko ang kanilang kasalanan. Pagagalingin ko ang kanilang lupain palakpakan natin ng ating mahal noon. So, ano na panginoon. Ano naman ang ating tatanggapin? Kagalingan na naman, mga minamahal. Itong ating katawan, ang tawag dito, mga minamahal, ay land, soil. Kasi galing tayo sa Alikabok. Kaya, pagagalingin ka ng ating mahal na panginoon. Pag natuto kang magpakumbaba, humingi ng tawad sa harap ng ating pinakamamahal na panginoon. Kaya, ang kagalingan, hindi mo yan bibilin. Magpakahirap ka pa. Paano kaya ako gagaling? Sino magpapautang sa akin? Sinong doktor? Anong gamot? Naku, mahirap yan, mga minamahal. Napakahirap. Kasi naranasan ko yan eh. Paano ko gagaling? limang gamot, inumin mo araw-araw, mga minamahal. Limang gamot, inumin mo araw-araw. Pati pawis mo, amoy gamot na, mga minamahal. Dalawang taong kang uminom ng gamot. Ang problema, saan mo? Kukunin ang pambili ng gamot. Ako, wala akong problema nung panahon na yun kasi nasa negosyo na ako. Hindi ko nga kinukuha yung supply ko sa San Lazaro, bumibili ako ng sarili ko, mga minamahal. Pero mahirap isipin, napakahirap. Tatalupan mo pa yung gamot, babasa-basahin mo pa, bibili ka pa sa butika, pag wala kang pera, malaki mong problema, samantalang sa malapang, wala ka nang isipin, magpakumbaba ka lang, pagtingin mo sa katawan mo, magaling ka na pala, pinagaling ka ng ating mahal na Panginoon. Bueno. Hindi ba mas madali yan? Anong mahirap? Bibili ka pa ng gamot o gagaling ka sa pangalan ni Jesus? Ano sagot nyo? Gagaling sa pangalan ng mahal na Panginoon. Lahat tayo sabihin natin, gagaling sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. Iyan. Sino minum ng gamot? Asa kamay? Oh, may nagtapat. Yan ang gusto ko, may nagtatapat. Pero sayang lang yung pambili natin ng gamot, mga minamahal. Sayang lang. Biro mo, dalawang taon akong bumili ng bumili ng gamot. Isang gamot ko, ganito kalaki, 57 pesos, way back 1989. Tatlong araw ko lang gagamitin, mga minamahal, sa dalawang, dalawang taon, kuwentahin mo yan, plus yung apat pa. Lima yung gamot ko sa Hindi ba? Eh ngayon, 32 years, by faith, hanggang rapture, kahit isa, wala akong binili, mga minamahal. Walang binili. Na-enjoy ko ang kagalingang nagmula sa ating mahal na Panginoon. Kasi sabi ng ating nabasa, ibibigay naman talaga sa iyo ng malapero ang kagalingan. Lahat magsabi ng praise the Lord. Kaya sabi ng Balala sa kusatan, mga minamahal, magkakaroon ka ngayon ng masayang puso. Kasi pag gumaling ka sa ospital, masaya ka ba? Gumaling ka na. Di ba may patutuo? Gumaling na. Ang problema, na-preach ko na sa inyo yan, di ba? Di na, na siya sa ospital. Sabi niya sa asawa niya, dahil siya ay na-COVID, ibenta mo yung kotse, ibenta mo yung lupa natin, lahat ng ari-arian natin, benenta. Magkano ang kanyang bill? 110,000. E eh di, sabi ng doktor, okay, you are free because you are healed. You can go out and go home. Sabi ng asawa niya, uwi na tayo. Kaya lang wala na tayong uwi. Bakit? <laughs> e eh, sabi mo, ibenta ko. Binenta ko lahat. Sabi niya, Bukang magkaka-COVID ata uli ako E paano? wala na uuwian. Kaya pag dumaling ka sa hospital, ang laki ng problema mo. Magaling ka na magkakasakit ka uli. Lalo na kung ang bahay na uuwian mo, naibenta na ng asawa mo. Yung coaching susundo sa'yo, naibenta na ng asawa mo. Yung pera mo sa bangko na pangkain nyo sana para makasurvive, naubos na sa pagpapagamot sa'yo. O na, magaling ka na, nabalitaan mo wala ka ng kabuhayan. Ano mangyayari? Sasabihin mo ba? Yipi! Hindi eh, mo sasabihin yan. Magkakasakit ka uli. May stress ka eh. Na paano ka mabubuhay? Gumaling ka ka, wala ka naman kabuhayan. O hindi lalo ka magkakasakit niyan. Hanggang kamatayan, samantalang sa malapay noong sinasabing, pag ikaw ay gumaling, meron kang masayang puso. Basa. Dito po sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 17, ang versikulo po ay 22. Ang masayang puso ay mabuting kagamutan, ngunit ang bagbag na diwa ay tumutuyo ng mga buto. Amen. Amen. Lahat magsabi ng praise the Lord. Ang masayang puso ay mabuting kagamutan. Tingnan niya yan. Kaya pag gumaling ka sa malapin, masaya ang puso mo. Kasi wala kang aalalahanin. Eh. Wala kang naibentang ari-arian, wala kang nautangan, wala kang gamot na mag magiging maintenance mo. Wala, wala kang isipin. Kaya ang meron ka ay masayang puso. Hindi ba? Lahat ng gumaling, sa malapay noon, magtas na kamay. Meron ba kayong masayang puso? Alam ko naman, kinatanong ko lang kayo, baka iba sagot nyo eh. Di ba? Mas masaya, ay gumaling na pala ako, wala na akong karamdaman. Ako ganyan na ramdaman ko eh. Sabi nga ng tatay ko sa kagaling, meron akong pinuntahan, lagi yung pinuntahan ko. Tignan mo tayo, yung kamay ko, yung mga braso ko na wala yung ketong ko. Alam mo yung sagot ng tatay ko? Louie, maganda yung pinuntahan mo. Pero wag mo kakalimutan yung Diyos ng nanay mo sa kiyapo. <laughs> Napatingin ako sa tatay ko, tatay ko talaga. Gumaling na nga ako, ibabalik pa ako doon sa Diyos ng nanay ko. Kaya ginawa ko, sinulog ko lahat yung Diyos namin sa bahay namin. Pati yung aking mga gamot, nakabibili ko lang, sinulog ko lahat. Nagalit yung nanay ko, sinampala ko, pinalayas ako sa bahay namin. Oh, yung bang pagsubok na yun, simple. Yung bahay makapaghihiwalay sa atin kay Kristo. O di, pinalayas ako ng nanay ko, nanalangin ako, sabi ko, mahalang noon, kung kalooban mo, lumayas ako, lalayas na talaga ako sa bahay namin. Pero pag uwi ko mamaya, yung nanay ko, mabait sa akin. Ibig sabihin, hindi ako lang sa bahay namin. Pagdating ko sa bahay namin, mga minabahal, yung nanay ko tulog na. E kinabukasan, magpupuri ako. Pagpuri ko, mga minabahal, doon sa lugar ng aking pinagpupurihan, para kung si Daniel, nagbubukas ako ng bintana, mga minabahal, pagpuri ko, may nakasabit na dalawang long sleeve, may nakasabit na dalawang pantalon, at mayroong isang kahon ng sapatos. Ang ibig sabihin, yung nalay kong galit sa akin, pinag-shopping pa ako. Ah, ako. Hindi ba? Gano'n na kaloob, nakagalingan ng mahal na yung Masaya ang puso mo. Hindi ba? Isip ako ng isip. pala. ko magalit yung nanay ko. Pinalalayas ako. Mukhang pinag-shopping pa ata ako ah. Kaya nyo ba yun? Nangyari na ba sa inyo yun? Hindi pa? Bakit sa akin nangyari na? Ayan ang sinasabi ko sa inyo. Hindi ba? Daba, yung umuusig sa inyo, dapat may takot siya sa mahal na noon. Matatakot siya. Bakit? Dahil ikaw ay anak ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kaya sabi ng Balad na kusulatan, ang inalis na karamdaman mo pag may nagalit sa'yo, kahit nalay mo, tatay mo yan, ilalbali, ililipat sa kanya. Dahil ang kaaway mo, kaaway ng Diyos. Basa. Dito po sa aklat ng Jotormeo, Kapitulo 7, versikulo 15. At ilalayo sa iyo ng Panginoon ang lahat ng sakit. At wala sa iyong yuhulog sa iyong masamang sakit sa Egyptyo. At na iyong malalaman, kundi yuhulog niya lahat ng napupuot sa iyo. Dito po sa aklat ng Exodus, Kapitulo 23, Versikulo 22. Datapot di, datapot di, kundi ringgin mong lubos kanyang tinig at gagawin ng lahat ng aking sinasalita, ay magiging kaaway nga ako na iyong mga kaaway, kaalit na iyong mga kaalit. Naintindihan natin yon. Gawin yung memory yan, mga minamahal. Pag uwi nyo sa bahay nyo, basahin nyo uli. Anong babasahin nyo? Una, Deuteronomy, Kabanatang 7, ang talata ay 15. Pag ang kagalingan ay nagmula sa Diyos, ibinigay sa iyo, libre walang bayad, wala kang gastos, meron kang masayang puso, mga minamahal, yung magagalit sa iyo, magiging kaaway ng ating mahal pay noon. Yung inalis na karamdaman sa iyo, ililipat sa Kanya. Kaya ang sabi ng ating nabasa, ilalayo sa iyo ng Panginoon ang lahat ng sakit. Isipin mo, lahat ng sakit, ilalayo sa iyo. O di wala ka na karamdaman. Kaya pala mula noon, wala nang ketong na lumapit sa aking katawan, mga minamahal. Kung ubu ubo lang, sipun-sipun lang, walang kwenta yan, mga minamahal. Manalangin ka. Ngayon din, pagagalingin ka na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Then, ang sabi niya, ilalayo sa iyo ang lahat ng sakit. Ituloy natin ang basa at wala siyang ihulog sa iyo na masamang sakit sa Ehipto na iyong nalalaman kundi ihulog niya sa lahat ng napopoot sa iyo. Naintindihan niyo 'yon? Kanino ibibigay yung sakit na inalis sa iyo? Kanino? Sa nagagalit sa iyo. Kaya kahit nanay mo pa yan, tatay mo yan, kaibigan mo yan, kamag-anak mo yan, kapitbahay mo yan, pag nagalit siya sa iyo, yung sakit na inalis sa iyo, ililipat sa iyo. E eh, binasa ko to sa nanay ko. Balik ulit tayo sa nanay ko. Kung nanay, nakikinig yung nanay ko, siguro galit na sa akin yon. Hindi eh, bali. Basta nakakaintindihan tayo lahat. Nakakaintindihan ba tayo? Yes. Diba? Sabi, ihulog, mga minamahal. Sabi ng nanay ko. Nag-usap sila ng tatay ko. Sabi ng doktor, ihiwalay niyo na yung anak niyo. Nakakahawak aramdaman niyang ketong. Pero yung nanay ko, dahil mahal na mahal ako, hindi ako hiniwalay. Doon pa rin kami sa isang kwarto natutulog, mga minamahal. Hindi din alam, gising ako ng gabi. Sabi nung nanay ko sa tatay ko, meron ba kayong lahing may keto? Sabi nung tatay ko, ah, wala ah. Sabi naman ng tatay ko sa nanay ko, isa e, sa inyo, meron bang lahing may keto? Ay, lalong wala ah. Kunyari pa yung dalo eh, no? Eh, di ibig sabihin, walang may lahing ketong sa amin. So nagkaroon ako ng ketong mga minamahal, bunga yan ang kasalanan ko. Sabi ng Bible, bunga yan ang kasalanan pag meron kang karamdaman, mga minamahal. E eh, gumaling na yung aking karamdaman. Nung pala inilipat siya na pupuot sa'yo. Sabi nung nanay ko, hindi na ako mapupuot sa anak ko. Ibibili ko na lang, ipagsya-shopping ko na lang. Oh, di pinagsya ako na nanay ko. Eh di ba? Pero nasampal muna ako. Nasampal ako, pinalalayas ako sa bahay namin. hindi eh. eh, di ba? Minsan maranasan natin yan dahil ilalagay pa na sa napupuot sa'yo. Sino ba na nagagalit sa'yo, ilalagay niya. mga naman, ililipat. Yung inalis sa'yo, ililipat sa kanya ng ating na Peso Kristo na nagpagaling sa'yo. Supporting verse, Exodus 23 at Taratay 22, the top one, kung mong lubos ang kanyang tinig, gagawin mo ang lahat ng aking sinasalita, ay magiging kaaway nga ako ng iyong mga kaaway, kaalit ng iyong mga kaalit Sino pa may, may nakapag-away sa inyo? Hindi ikaw ang inaaway, kundi ang Diyos, magiging kaaway niya, ang Diyos na nagpagaling sa iyo, na pinaglilingkuran mo. Naranasan niyo na yan? Naranasan niyo na? Sigurado kayo na pagtanggol na kayo ng ating mahal na Panginoon? Sigurado niyo ha? Baka kunyari lang yan. Taas ang kamay, naranasan ng pagtatanggol ng mahal na Panginoon. Unang dalawang buwan ko sa mahal na po, <coughs> Pag ako'y umuwi, mga minamahal, pag ako'y kumatok, sabi ng tatay ko, sino yan? Ang sasabi ko, hallelujah, praise the Lord. <coughs> Tinuruan tayo ng ating mahal na magulang sa Panginoon, palaging ibuka yung ating mga labi. Ang sabi natin, hallelujah, praise the Lord. If possible, kinakailangan i mo ng 10,000 times ang hallelujah, praise the Lord, every day. Nagawa nyo na ba yan? O oh, yan ang hindi nyo nagawa. 'Di diba? Hindi niyo pa nasubukan 'yan? Ating ginagalang mal pastor, 10,000 times. Hallelujah praise the Lord. At tinatanda ko 'yon. ko sa pintuan, sabi ng tatay ko, sino 'yan? Sabi sabi ko, Hallelujah praise the Lord. <coughs> Palagi akong ganoon. Yung pagkakatao na 'yon, yung mga kababata namin doon, man Pero hindi pa ako Kristiyano. Ah, wala wala sinabi lahat 'yon, mga minamahal. Walang sinabi lahat 'yon. Pero dahil kristyano na ako, pag sabi kong hallelujah pwesto noon, sabi sa akin, hey, tumigil ka. Pa hallelujah, hallelujah ka pala. Binaba ko yung Bible ko, nag-init yung ulo ko, re-rest bakang ko sana. Pero nanginig yung mga tuhod ko. Naragdaman ko yung kapangyarihan ng mahal na pa'y noon, ayaw niyang galaw, gamitin ko yung aking mga kamay para saktan lang yung mga taong wala kakwenta-kwenta, mga minamahal. Nanginig yung aking tuhod, kaya tinaas ko yung kamay, nagsiging mahal na pa'y noon, patawarin mo ikaw na bahala sa kanila. Sabi mo, ang kaaway ko ay kaaway mo. Alam niyo kung anong nangyari pagkatapos nun? Merong dumating na isang taong kaatraso niya. Mida lang 38. Nakita niya. Ikaw pala, mayabang ka. Buka ang bibig. Binuka, binarel. Pa! Hindi naman siya namatay. Kasi, yung dulo ng barel, isinagad niya sa ngipin niya sa unahan at saka binarel. Butas yun dito. Butas yun dito. Naging alkansya tuloy. May alkansya na siya. Diba? Ganun gumanti ang ating mahal na pay noon, mga minamahal. Kaya pag naglingkod ka sa Diyos, sa ating pinakamahal na Peso Kristo, may kagalingan ka na, wala ka pang kaaway, napakamalas na makipag-away sa'yo. Napakamalas, napakaswerte mo naman, pinagpala ang lubos ng ating pinakamahal na Peso Kristo. Matutulog kang payapa, gigising kang payapa, may kagalingan ka, may nagtatanggol pa sa iyo. 24 hours may gwardya ka, ang ating pinakamamahal na Panginoong Isokristo. Uh, finally, sasabihin ng malapay ang dadali niya sa iyo hindi COVID-19. Ang dadali niya sa iyo hindi para gumasto sa pagpapagamot. Ang dadali niya sa iyo hindi kahirapan. Ang dadali niya sa para sa iyo ay kagalingan, kapayapaan, at di kawasang katotohanan. Last verse, kindly. <coughs> Maganda ating manugtog, mga magpawin. Dito po sa Jeremias 33, talatay 6, ganito po ang pagkasulat. Narito, ako'y magdadala ng kagalingan at kagamutan. Aking gagamutin sila at ako'y maghahayag ng, sa kanila ng dikawasang kapayapaan at katotohanan. Palakpakan natin ang malakas ang ating malapay Lahat ng naniniwalang ang Diyos ay magpapagaling. Ngayon din, lahat magsabi ng malakas na praise the Lord. Magaling na kayo, mga minamahal. Di ba? Kasi kung may sakit pa kayo, hindi kayo makakasigaw ng malakas, mga minamahal. Hindi kayo makakapalakpak. Sabi ng ating nabasa, finally, bibigyan ka ng Diyos ng kagalingan, kagamutan, di kawasang kapayapaan. Payapa ka! at katotohanan na unawaan mo ang Diyos sa langit, ang ating pinakamalapeso Kristo, siya ang ating dakilang manggagama. Tayong lahat ay tumayo, umawit sa ating pinakamalapeso Kristo. <coughs> Awitin natin ang walang imposible sa Diyos. Sapagkat ang Diyos ay nagmamahal, ang Diyos ay nagmamalasakit sa sakit Sa mga taong nalalayo at sa Kanya'y nawawag pinagpala tayo, inilapit ng Diyos sa kanyang matamis na presensya at niya. Tayo mawag. <coughs> sa imbitisan ng Diyos na kayo maglingkod sa Kanya. Tandaan niyo po, hindi po karamdaman ang naging dahilan upang pumunta kayo rito. Hindi yung kaibigan niyo pinaulakan. Ang dahilan ko, bakit kayo narito? Tinawag kayo ng Diyos upang maglingkod sa Kanya. Kaya nga po yung pagkakataon, huwag niya pong sayangin sapagkat maraming taong napariwara ng dahil sa hanap buhay ng kanyang kapwa-tao. Ang sabi sa Biblia, minamal ko kung babasa natin sa English, sa Juan 1.12, But as many as receive Him, to them He gave them power to become children of God. And those who believe in Him. So, ngayon pala kayo magiging anak ng Diyos kasi ang Pilipino, madalas sabihin, anak naman ako ng Diyos eh. Hindi po minamahal. Tandaan po natin, iba yung anak ng Diyos at iba yung anak ng demonyo. Tandaan po natin, hindi kayo maglalagay na may pangil, may ngipin, may sungay, pero ang gagawin ng tao na walang spirit natin na kilang Diyos ay para sa kaaway ng Diyos. So, ngayon at narito kayo, ang na parun, hindi po tanggapin ang pinakamangalap ng Hindi po reliyon ang magliligtas sa inyo. Ulitin ko, hindi reliyon ang magliligtas sa tao kundi ang pinakamamahal na Panso Kristo na siyang napako sa krus ng Kalbaryo. So, sa mga tumanggap sa kanya, gagawin, bibigyan sila ng kapangyarihan. Yung panamagiging anak ka ng Diyos, kapangyarihan yun. Bakit minamahal? Nakita niyo pangaral, gumaling ng walang gamot, ibig sabihin, mangyayari yan pag kayo'y naglingkod ng totoo sa ating dakilan Diyos. Meron pong apat na reglamento ang kaligtasan. Ang una po, ay pananampalataya. Paniniwala at pagtitiwala sa Diyos, ang ibig sabihin ng minamal ko. Maraming tao minamal na niniwala may Diyos. Pero tiwala, hindi po sila nagtitiwala sapagkat hindi naman na ituro sa kanila ang pagtitiwala. So, paniniwala, pagtitiwala, panampalataya, ang pangalawa, pagsisisi. Tao sa puso. Sa atin, nung araw, pag nangumpisal ka, Ikukumpisal mo yung pito, yung tatlo, iiwan mo. Grabe na yun, baka maalami ng misis, magalit sa akin. Ngunit sa atin, dakilan Diyos, alam niya lahat ang nangyayari sa iyong buhay. Pag sinabi mo, Panginoon, sa lahat ng na nagawang kasalanan, patawarin mo ko, patatawarin ka ng Diyos. Bakit? Alam ng Diyos kung sino ka. Purihin natin ang pangamala pang suminamal ko, pagsisigil pangalawa, ang pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ng ating Panginoon Kristo mababautismo ka kayo sa pangalan Jesus sa gawa 2.38 sapagkat sa ang tama. Hindi po yung binyag sa ngalan ng Ama ng anak at Espiritu Santo. Hanggang ngayon, napakaraming Pilipino, milyon na binyagan sa pangalan ng Ama ng anak at Espiritu Santo. Hindi nila alam ang pangalan ng Diyos. So, tinatawag nila Maria. Yung po minamahal. At ang pang-apat, Diyos na gagawa. Bautismo sa Santo Espiritu. Ibig sabihin ng Diyos sa mananahan sa inyo. Hindi mo na kaya pang magmura. Pero minamahal ko yung in sa akin ng dakilan Diyos, 34 years na, hindi ako nagmumura. Maaring galit ako sa tao, sandali lang yun, pero yung magmura, hindi ko nagawa sapagkat inalis na natin dakilan Diyos yung pagmumura. So, ganun po ang kabuti ng ating dakilan Diyos, minamahal. Kaya nga po, yung po yung apat na reglamento ng kaligtasan. Kaya nga po, sa ating pong minamahal na kababayan, ulit ko minamahal ko, tayong kapasalamat sa ating Dakilan Diyos sa kanya pong katakilang kahabagan na isinugod niya kanyang banal na propeta, Atin bilabit na Evangelist, Willis na Al Almeda, upang tayo turuan ah, ng katotohanan, minamal, sapagkat ang tao, minamal ko, pag hindi naturuan ng katotohanan, ibig sabihin, gagawin lang niya, minamal ko, itinuro sa kanya na siyang magpapalayo sa kanya napakalayo sa piling ng ating Dakilan Diyos. Kaya po, minamal ko, mapalad ang mga minamal natin na maging kapatid sa ating Dakilan Diyos. Daka po tinawag ng ating pinakamamalapang noon. Sa sandaling ito, minamahal, hindi pong tanggapin yung pinakamamalapang noon. Ulitin ko, hindi po kayo tatanggap ng panibagong reliyon, kundi tatanggapin niyo ang dakilang Diyos na napako sa krus ng Kalbaryo na siyang tagapagligtas ng ating kaluluwa. Ulitin niyo yung panalangin dito, minamahal ko, manalangin po tayo, praise God, hallelujah. Itasin niyo po yung makana kamay. Ulitin na panalangin dito. Opo, po, dakila namin, Ama, Diyos na makapangirihan sa iyong pangalan, aking pinakamamahal na Panginoon Yesus. Pinakamamahal na Panginoon, tinatanggap kita bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari na aking buhay. Pinakamamahal na Panginoon Yesus, ako po ay isang makasalanan, lumalapit sa iyong banal harapan at nagsisisi sa bawat kasalanang aking nagawa magmula ng bata ko hanggang sa masadali ito. Pinakamahumahal na Panginoon Jesus, patawarin mo po ako, iligtas mo po ako, maging ang aking mga buhay, Ito'y samot panalangin ko sa mga pangalan ng aking Panginoon Jesus na aking tinanggap. Amen. Praise the Lord. Kayo <laughs> po'y mananalangin para sa inyo. O po takilaan namin, Ama, Diyos na makapangirihan sa iyong pangalan, aming pinakamahal pang sus, paong pangalan, po ng aming minamahal, at iginagal na Pastor Evangelista, will is not Almeda, narito tumanggap sa iyo, nagsisis kila mga kasalanan, ang aming dalangin na Diyos na isulat mo po kailang pangalan sa kalatang buhay, makasama po namin sila sa paglingkod sa iyo, ganyan sa pagbabalik, magpakita ka po na himala sa kanila, in Jesus' mighty name we pray, Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, ang gawin niyo po mamaya, mag kayo. Bautismo sa tubig sa pangalan natin para sa Tandaan niyo po, minamahal ko, hindi itinuturo sa atin na malapit ng bumalik ang ating dakilan. Diyos na nangyayari ngayon sa ating kapaligiran, minamahal ko, yung pandemic na yan, tandaya na pagbabalik ng ating dakilan, Diyos. Sabi nga, pag ika'y pinili ng ating dakilan, Diyos, upang maglingkod ka sa Kanya, isang tsak na bagay, makakaaway mo maski anak mo, asawa mo, kaibigan mo, kapatid mo, wala ka kaibigan. Pero, ang Diyos, na siyang lahat sa ating buhay, siya ang tutulong sa iyo. Kaya tanda po natin, minamahal, magpabautis po po kayo. Pagkatapos ng banal na gawain, kami po dadaku, minamahal ko sa banal na hapunan. Praise God. Pwede na kami bumalik sa inyong upuan. Purin ang ating dakilan, Diyos. Purin ang pinakamahal na panganoon. Sa ating pong minamahal na kapatid, minamahal, tayo po'y dadako na muli sa ating pong bananapunan. Ito'y pag-aalala, minamahal ko nung kamatay ng ating Panginoon sa Kristo sa krus ng Kalbaryo. Na dapat sana tayong ipako sapagkat tayo nagkasala. Ngunit hindi po yung minamahal ko, alam ng ating dakilan Diyos na ikaw hindi ka magpapapako. Ayaw mo yun. Masakit yun. Kaya inako na natin dakila kilang Diyos. Ang gagawin mo ngayon, minamahal ko, alalahanin mo yung kanyang kabutihan. Alalahanin mo ginawa ginawang kabutihan ng na ating dakilang Diyos. Huwag kang lalayo sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na sapagkat sa labas, umuungol ang leon, may mga lobo dyan upang sakmalin ka, ibalik ka sa paglilingkod sa masama, minamahal. Tayo ngayon na nasa ating dakilang Diyos, kahabag-alahan ang pinakamamahal pa rin kaya, kaya tayo narito minamahal. Nahabag lang ang Diyos sa atin kaya nga po minamahal ko. Sabi nga po, bigyan natin ng pagkakataon ang ating mga sarili, sarili na mapaglingkuran ng Diyos ng tama. Sapagkat sa gawain ng Jesus Miracle said, narito po ang tama, minamal ko. Itinuwid na tayo ng ating dakilang Diyos sa pangangaral ng ating magulang sa ating malapang noon. po natin, minamal ko, walang Kristiyanong napupuot sa kanyang kapwa.